butter. Lagay natin. Hello guys! Ay, hindi pala guys. Papalitan ko na pala yung mga pangalan, yung mga ano na pala kayo. Gagawin ko na kayong kabaryo. Yan, mga kabaryo ko na kayo. Ngayong araw, today's video ay gagawa tayo ng pie. Apple pie. So, simulan na tayo. Of course, kailangan natin ng flour. Ito, 2.5 cup ng ng flour. All-purpose flour, at saka kailangan natin ng sugar. Mix natin dito sugar. Tablespoon of sugar lang po yan. Isang kutsarang sugar. Tapos 1 teaspoon of salt. Yan, mix natin. Mix natin sila. Ayan. Tapos lagyan natin ng butter. Itong butter na to, 1 cup of butter. So, yung butter natin, medyo malambot siya. Kailangan malambot. Hindi naman yung super tunaw na talaga. Hindi naman yung super freeze. Yun, frozen. Ito, yung butter natin, parang room temperature lang siya na butter. Lagay natin. Ayan. Tsaka, mix natin. Ayan. Ayan mga kabaryo. Okay na to. Oh, okay na to. Sige na. Lagyan na natin ng 1/4 cup of cold water. Yan. 1/4 lang. 1/4 na cup. At saka, yung nilalagay ko dito, lalagyan natin ng 2 teaspoon of white vinegar. White vinegar. Alam nyo kung bakit? Kasi yung yung acid ng vinegar, o di kaya naman lemon, pwede din lemon, para may medyo yung aroma ng lemon nandyan din sa yan, lagyan natin ng white vinegar. Tapos mix natin. Ayan mga kabaryo, transfer na natin dito at mix na natin ng mabuti. Mix natin ng parang layer siya. Malinis dito mga kabaryo ha. Nilinis ko to kanina bago ako magsimula. Sinabon ko to. Nako, sinabon ko yan. Yan mga kabaryo, parang layer ng gagawin natin. Ganyan. Ayan. Parang layer kasi basta, yun. Okay na to mga kabaryo. Sige na, hatiin na natin. Hatiin natin sa dalawa. Tapos, balutin natin. Ayan. At
hatiin natin kasi yung isa, yung sa ibaba, yung isa naman, yung sa taas niya. Bakit parang mas malaki yung isa? Tingnan nyo, mga kabaryo, parang nag-layer na siya, Yan, tingnan nyo. Diba? Yan, masarap yan mamaya. Pero parang mas malaki to. Yan, Yan. Ayun, mga kabaryo, gawa na tayo ng ating filling. Ayan, dalawang mansanas lang kung mapapansin nyo mga kabaryo. Magkaibang kulay sila. Kasi, sasabihin ako sa inyo. Yung mansanas natin, mga ilang weeks nang nakatambay dito. Walang kumakain. Tingnan nyo, kulubot na yan. Matanda na. Mag-focus ka. Ayan, kulubot na yan. Kaya, tanda na. Pero okay lang yan. Kasi, gawin naman nating pie. Yan. Kasi, yung mga tao dito, mga tamad. Tamad magbalat. Tamad tawag dyan? Tamad ba ewan ko, basta yun. Basta, ayaw nila kasing babalatan mo pa. Gusto nila kakain na sila ng diretso. Yun yung gusto nila, ayaw nila. Kaya mga ilang weeks nang nakatambay yung ating yung mansanas. Ilang weeks na yan. Kaya nangungulubot na. Pero itong green, okay pa naman. Yung green, siya, tumatagal yung green. Pero yung ganitong kulay, yung isang klase, naku. Pero ang tagal na mga ilang weeks na yan. Kaya okay lang yan, 'di ba? At tsaka nga pala may mga pala tayo. May mga subscriber pala tayong foreign. Kailangan nating mag-English. Dapat mag-English tayo mga kabaryo. Kasi hindi naman nila maintindihan yun. Di bali na. Baka manood pa sila dito tapos maintindihan nila sinasabi ko wag na lang tayo mag-English. Bahala sila dyan. Pero maraming salamat sa mga nag-subscribe kasi konting-konti na lang magwa 1K na tayo mga kabaryo. Kaya thank you talaga. Sana napapasaya ko rin kayo sa mga video ko kahit na magulo-gulo. Magulo-gulo. Ayan. Kasi nasa ibang bansa pa tayo kaya hindi pa tayo makalabas mag-adventure. Pero hindi rin naman tayo makapag-adventure kahit nasa Pinas tayo kasi nga lockdown, di ba? Nako, ichusera talaga ako. Nagdadaldal na naman ako. Daldal ko talaga. Pero wala naman kasi akong kausap dito kaya sige na, dito na lang ako magdadaldal. Wala akong kausap Ayan. Tabig ko tuloy. Sige lang. Ayan. Ito yung isa, parang yellow. Ito naman yung isa. Anong kulay nito? Green din ba to? Basta. Yan lang. Sige, gawa muna ako
walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Ito na mga kabaryo, yung ating filling. Meron tayo ditong cornstarch, yung ating mansanas, tsaka yung tubig, dalawa to. Papakita ko mamaya kung para saan. Yung ating cinnamon powder at saka sugar. First, lagay natin yung sugar dito sa ating saucepan. Sugar at saka yung cinnamon powder. Tapos, mix natin sila. Mix natin silang dalawa. Mix lang natin sila mga kabaryo. Mix ng konti. Tapos, lagay natin yung 1/3 cup ng water. Yan. Mix natin. Tapos, salang na natin sa apoy. Yan. Salang na natin. Yun mga kabaryo, so yung isang sugar natin at tubig, mimix natin dito sa cornstarch. Yan, mix lang natin dito sa cornstarch. Tapos, lagay na natin maya-maya. Yan, mix lang. Ayan mga kabaryo, lagay natin yung ating cornstarch. Tapos, continue stirring lang. And finally, mga kabaryo, lagay na natin yung ating mansanas. Ayan, mix na natin yung ating mansanas. At saka, antayin natin lumapot ang ating sauce. Tapos, pwede nating hanguin. Yan. Ayan, medyo malapot na mga kabaryo. Pwede na natin tong hanguin at saka set aside na natin para medyo lumamig siya. Ayan no. Ayan, patay na natin. At hanguin na natin. Magsimula na tayo. Ito na yung favorite part ko mga kabaryo. Gagawa na tayo ng pie. Tara!
quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.